Magandang tanghali Pilipinas, Lunes na naman at siyempre simulan po natin sa pagkilala sa ating mga kababaihan. Ngayong araw, ika-8 ng Marso ay ating ginugunita ang International Women's Day. Gaya ng sinabi ng mensahe ni Presidente, itaas ang mga kababaihan sa nararapat nilang lugar sa lipunan sa pagbibigay lakas sa bawat Pilipina, women empowerment, para mabasag ang mga hadlang na matagal nang pumipigil para marating nila ang kanilang full potential. At para mabasag din ang makalumang pag-iisip, ang backward mindset na nagpapatindi ng kultura ng gender oppression at hindi pagkapantay-pantay. Ilan sa mga batas na kanyang pinirmahan na nagsusulong ng karapatan ng kababaihan ay ang Republic Act No. 11210 or Expanded Maternity Leave Act, Republic Act No. 1148 or Kalusugan at Nutrition ng Magnanay Act. At siyempre po, wag nating kalimutan na nang siya pa ay mayor, no, talaga naman pong pinatupad niya ang ating mga patakaran kaugnay po doon sa mga family planning na importante rin para itaguyod ang karapatan ng mga kababaihan at siyempre po yung proteksyon sa mga kababaihan na nagiging biktima ng domestic violence. At sa ilalim na Administrasyong Duterte, ang Pilipinas ang naging most gender equal nation in Asia. Ayon po yan sa World Economic Forum Global Gender Gap Report 2020. So yung mga nagsasabing hindi raw po talaga tinataguyod ng Presidente ang karapatan ng ating kababaihan, sino ba ang Presidente na nagbigay ng ganyang distinction sa Pilipinas? Number 1 po tayo sa buong Asia, ha? Hindi lang po sa Southeast Asia. Number 16 po tayo sa buong mundo in closing the gender gap. Ang Pilipinas lang ang nag-iisang bansa sa Asia na nasa top 20. Ang sumunod na ay ang bansang Laos na nasa number 43. Happy Women's Day po sa ating mga super women. Natanggap kagabi ng Pilipinas ang 38,400 karagdagang doses ng AstraZeneca vaccines na parte pa rin ng unang batch na galing sa COVAX facility. Kung inyong matatandaan, may unang shipment ng 487,200 doses of AstraZeneca na dumating noong Huwebes. Sumatotal ay meron na tayong 525,600 na AstraZeneca vaccines sa bansa. Ngayong may bakuna na, hindi po ibig sabihin ay kampante na, no? Lalo na at mayroong COVID-19 spike gawa ng mga coronavirus variants, no? Nasa mahigit 3,000 mga aktibong kaso ang naitala sa magkasunod na nakalipas na 3 araw. Noong March 7, 3,276. Yung March 6, 3,439. At yung March 5, 3,045. Makikita natin sa confirmed COVID-19 cases by adjusted date of onset as of March 7, ang pagtaas ng NCR, ito yung kulay asul. Makikita nyo po talaga na bumaba at ngayon po talaga ay nagkakaroon ng spike. Hindi pa po natin kumpirmado kung talagang mga new variants ang dahilan dyan, pero siyempre po, alam na natin ang anyo na ating kalaban ng COVID-19. Ang ating sandata ay mask, hugas, iwas, at ngayong nandiyan na pong bakuna, mga frontliners, wag na pong mag-atubili, wag nang mag-antay, magpabakuna na po dahil kayo ang aming mga sundalo laban dito sa corona vaccine na ito. Now, makikita naman po natin ngayon ang ating report ng mga nabakunahan na. Meron na tayong halos 30,000 or 29,266 na medical frontliners na nabakunahan. Now, as of last night po, no, yung araw lang, yung araw na yon, 4,128. Ang total cumulative vaccinated natin ay 29,266. Ang total vaccines deployed ay 383,960. Ito po ay 329,480 na Sinovac at 54,500 na AstraZeneca. Ang total vaccine sites operating po ngayon ay 186. So, yung first dose deployment po ng Sinovac, tapos na po. Na-deploy na po lahat yung first dose ng Sinovac. Samantala, kumalat nung weekend na puno na raw po ang mga ospital natin. Well, siguro po, nagkaroon talaga ng spike o pagtaas ng numero sa ilang mga hospital. Pero, tinanggi po ito ng isang sikat na pribadong ospital, bagamat totoo na maraming pasyente na may COVID-19 ang dinadala sa mga pagamutan. Ang tanong, puno na bang mga ospital natin? Okay. Habang hindi pa tayo nababakunahan,
talagang nandyan pa po si COVID-19. At talagang si COVID-19 po ay nakakahawa. Kahit ano pang variant yan, nakakahawa. Pero ang ating sagot, mask, hugas, iwas at bakuna. At yung desisyon nung Marso, nung isang taon, no, na tayo ay magsarado sa pamamagitan ng ECQ, ito po ay para mabigyan ng panahon na magkaroon tayo ng kahandaan na gamutin yung mga seryosong magkakasakit. Mabuti na lang, salamat po sa Panginoon, kakaunti lang talaga naman ang mga seryosong magkakasakit. Karamihan po talaga ay mild at asymptomatic. Dapat bang magpanik? Hindi po. Bakit? Dahil nga po nung tayo po ay nagsarado para i-improve ang ating kakayahan na gamutin ang mga seryosong magkakasakit, na-improve po natin yung tinatawag na healthcare capacity natin. Puno na buhang mga hospital natin. Hindi pa po. Sa katunayan, tignan nyo po. Meron pa po tayong 60% available na ICU beds. Meron pa po tayong 65% available na isolation beds. Meron pa po tayong 75% available na ward beds at 77% available po ang ating mga ventilators. Ang ibig sabihin po nito, talaga naman po na siguro nga po dahil may mga bagong variant, mas nakakahawa. Pero hindi po nagbabago yung trend na karamihan mild at asymptomatic. Ang importante, yung mga seryosong magkakasakit, meron po tayong kakayahan na alagaan sila, whether be it sa ICU beds, sa isolation beds, or sa ward beds. So, sa ngayon po, kinakailangan talagang paintingin ang mask, hugas, iwas at bakuna. Ang mga lokal na pamahalaan, kinakailangan po talaga ipatupad ang ating mga protocols. Dapat po dalin sa mga isolation facilities ang mga nagpopositibo. Kinakailangan paintingin po natin ang contact tracing. At kinakailangan po ipatupad talaga natin ang minimum health protocols. Siguro po sa mga level ng barangay, yung mga tanods natin, talagang umikot tayo at siguraduhin natin na wala pong nagkukumpul-kumpulan at lahat po ay sumusunod sa social distancing. Pero sa tingin ko po, kakayanin po nating matalo si COVID-19 maski hindi pa tayo nababakunahan lahat. Sumunod lang po tayo sa alam na nating mga sandata sa COVID-19. Mask, hugas, iwas, at ngayon po ay bakuna. Now, pumunta naman po tayo sa ibang usapin. At ito po ay tungkol dun sa Motor Vehicle Inspection Center o yung mga private motor vehicle inspection center. Bakit ba mahalaga ito? Ayon sa 2018 report ng Metro Manila Accident Reporting and Analysis System, mayroong 394 na namatay na po dahilan sa aksidente sa daan sa Metro Manila. Lamang po iyan. Samantalang patuloy ang pagtaas ng mga car accidents mula 63,072 noong 27, dumobla ito noong 2018 at naging 116,906. Isa sa nakikitang dahilan nito ay dahil obsolete po ang ating motor vehicle inspection system. Visual lamang at testing sa buga ng usok ang naisasagawang inspeksyon. Hindi nababantayan yung tinatawag na roadworthiness, kaya kahit yung mga hindi na dapat marehistro ay narerehistro na. Siguro po may mga nakakaalala pa sa inyo nung ako po'y kongresista pa at ako po ay tumindig para sa mga asosasyon ng mga nagmamay-ari ng mga school bus operators na ng mga panahon ay binaban yung mga lumang mga school bus. Ang sabi namin, hindi dapat ang basihan ay kung gaano katanda ang sasakyan. Kinakailangan ipatupad yung obligasyon ng Estado na magkaroon ng inspeksyon para nga po masiguro na roadworthy ang sasakyan. Dahil hindi po edad ng sasakyan ang nagiging lunas o dahilan ng mga aksidente, kung hindi yung issue kung ang sasakyan ay hindi roadworthy. Now, itong lumang sistema natin ito ay isinasaayos ng DOTR at LTO ngayon. Para sa kalaman ng marami, sumulat po kay Presidente ang Vehicle Inspection Owners Operators Association of the Philippines kung saan umapila sila sa Pangulo at nagbigay ng suhestyon para sa isang revised PMVIC. Ang kanilang proposal ay una, magkaroon ng passing mark sa emission test na naaayon sa standards na naiset ng DOTR at LTO. Pangalawa, MVS inspection report mula sa isang accredited PMVIC regardless of the result. Ayon sa grupo, itong pangalawang requirement ay pwedeng ma-waive ng LTO sa mga lugar na wala pang accredited or authorized PMVIC.
Bilang tugon, hiniling ng palasyo sa DOTR at LTO na magpadala ng rekomendasyon tungkol sa apelang ito. Now, tungkol naman po sa Senado, meron po tayong isang senadora na nag-utos na ipasarang ibang program ng ehekutibo. Well, nakakalimutan po yata ng ating ilang mga mambabatas na meron po tayong tinatawag na separation of powers between the executive, legislative, and judiciary branch. Ang ehekutibo po nagpapatupad ng batas at gumagawa ng hakbang para po maprotektahan ang buhay ng mga mamamayan. Ito po ay tinatawag na exercise of police power. Ang mga mamambabatas gumagawa po ng polisiya. Meron po tayong batas ngayon na nagsasabi na kinakailangan merong sistema para masiguro po ang roadworthiness ng mga sasakyan. At yan naman po ang pinapatupad ng ating DOTR at ng LTO. Now, kung meron po talagang mga issue dyan, siguro po dalhin po natin sa hukuman dahil sang-ayon naman sa separation of powers, talagang hukuman naman po ang magdidesisyon kapag nagkaroon ng ibang interpretasyon ang iba't ibang sangay ng gobyerno. So ang akin lang po, sa palasyo po, respetuhan po tayo ng ating jurisdiction. Kung meron po kayong suhestyon, tatanggapin po yan, pero lilinawin ko po hindi po magbabago o nagbago ang sinabi ni Presidente na sa panahon ng pandemya, hindi po pwedeng maningil ng mas mataas sa 600 pesos ang mga PM, Private Motor Vehicle Inspection Centers. Hanggang 600 lang po yan dahil ganyan naman po ang sinisingil ng mga emission testing centers. At isa pang issue, last na lang po ito, no? Lahat naman tayo may sasakyan. Bakit ba pinapayagan kasi yung no-show na emission testing na magbabayad din ng 1,200? Heto po tayo, nagrereklamo na 1,200 ang bayad sa private motor vehicle inspection na kasama ng lahat ng inspeksyon, hindi lang po emission centers. Pero yung mga existing emission centers, 600 ang singil, kung merong sasakyan na dadalhin at ipapatest, pero nakakakuha rin po sila ng certificate na dapat marehistro kung magbabayad ng doble na 1,200 na hindi naman talaga pinatest ang sasakyan. Siguro po yan yung dapat maitigil dahil yan po ay korupsyon. Kaya nga po natin require ang emission para masigurado na mapoprotektahan ang ating kalikasan laban po sa mga mauusok na sasakyan. Okay, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama po natin ngayon dating Secretary of Health, Dr. Manuel Dairit, at UP-PGH Director Gerardo Gap Legaspi. Well, at saka kasama rin po natin si Dr. Hermogenes Saludes, isang cardiologist sa Philippine Heart Center na nabakunahan na po ng Sinovac. Unahin po muna natin siguro si Dr. Manuel Dairit, dating former Secretary of Health. Sir, ang tanong, tumataas po ang mga bilang ng mga COVID cases. Ang sabi po nila yung 3,000 per day ay parang kapareho ng pinakamataas na bilang ng COVID nung buwan ng Hulyo, no? So, panahon na ba ho para bumalik sa ECQ? Ano pong inyong pananaw, Dr. Manuel Dairit? Kinakailangan na bang mag-ECQ dahil may mga ilang nagsasabi na dapat daw isarado natin muli ang ating ekonomiya? The floor is yours, Dr. Manuel Dairit. Salamat, Secretary Roque. Alam mo, itong surge na ito na sinasabi nila, siguro kailangan natin suriin kung bakit bago natin sabihin na mag-ECQ tayo. Okay. Batay sa mga statements ng Octa Research at saka batay na rin sa datos na napag-aralan namin. Ito yung mga conclusions ko. No? Una-una, yung faster, naglabas sila ng model in December and siguro na-explain sa inyo yung model na yun. But dun sa model nila, nakita nila na one, kung ang going out rate, ibig sabihin lumalabas sa mga tao, ay 75% or above. Okay? At kung ang compliance to minimum health standards is also drops, yung drop ng compliance by 75% to 95%. Ang kanilang projection,
actually are the levels that we're seeing now. So ang tingin ko, the surge is actually due to a drop in compliance, which we can fix, and also an increase in the mobility. Diyan natin kailangan i-balance kasi we want to open up the economy. Okay? And therefore, if you're gonna do an ECQ, we have to see ano yung impact niyan because ang policy natin ngayon is to open up the economy. So, policy-wise, we have to make sure that anybody who goes out, strictly speaking, minimum health standards complied with. Kasi yan ang immediate response natin eh. That will have an immediate impact because it will stop transmission. As far as an immediate ECQ, I don't want to say we should do it. Okay? Kasi drastic yan and we know it has an economic impact eh. So we shouldn't just say close everything again. Number two, compared to last year, meron tayong vaccine ngayon. Therefore, minimum health standards plus accelerated vaccination, I think is the way to go. If we're able to immunize our health workers very quickly, and the figures are saying 30,000 have been immunized, but if you look at the denominator, DOH gives a figure of 1.7 million health workers nationwide. So we've only immunized about a little bit than 2% of our population. So kailangan natin paspasan yan. But there's good news. We already have 1 million vaccines that are arriving in the country and another 1 million, as I understand it from Sinovac, arriving on March 21st. So for me, what we need to do is make sure that we enforce ang minimum health standards, get our population to make sure they're doing it kasi I think impressionistically, sinasabi nila, nagiging lax ang mga tao eh. They're not complying with minimum health standards. So those are my answers. I wouldn't say close it down immediately. Okay, given the other priorities that we have in mind, particularly opening up the economy slowly and safely. Maraming salamat, Dr. Manuel Dairit. Siguro po, uulitin ko lang sa ating mga kababayan, no? Nung mga panahon na nagsarado po tayo, na nagkaroon ng ECQ, ito po ay para paghandaan, palakasin ang ating health sector para mabigyan ng medical attention yung ating mga kababayan na magkakasakit ng seryoso. Handa po tayo ngayon. 60% po ang ating ICU availability, mahigit pa 60%. 65% ang ating isolation bed facilities, 75% ang available sa ward beds. Pero, ang sinasabi po ni Dr. Dairit, itong pagtaas ng mga numero pang araw-araw, hindi na po natin iisipin yung surge, no? Pero ang sinasabi niya, na baka po dahil nagiging pabaya na tayo doon sa pagsunod sa mask, hugas, iwas, at bakuna. At pag tayo po ay nagpatuloy na maging pabaya, ang ibig sabihin po niyan, baka itong mga available beds mapupuno. At pag napuno po yan, dyan na naman tayo magsasarado ng ekonomiya, wala na naman tayong hanap buhay, wala na naman tayong kita. So anong solusyon kung gusto natin magpatuloy magtrabaho? Kinakailangan po, paintingin natin ang mask, hugas, iwas, at panawagan sa mga frontliners, pabakuna na po dahil kayo lang naman po ang pwedeng magpabakuna. Kasama rin po natin si Dr. Gap Legaspi, Direktor ng UPPGH. Sir, kasi napabalita nung weekend na napakadami na raw kaso di umano ng COVID-19 sa PGH at wala na raw po kayong espasyo para tumanggap pa ng mga karagdagang pasyente ng COVID-19. At ito po ay nagbubunga sa takot, no? Sa parte ng ating mga kababayan na baka nga napakadami ng kaso na hindi na natin kaya gamutin ang mga nagkakasagot, ang mga nagkakasakit.
Dr. Gap Legaspi, pakilinaw naman po, ano ba ho talaga ang nangyayari dyan sa PGH? Talaga bang nauubusan na kayo ng kama dahil napakadami ng COVID-19 patients o meron pong ibang dahilan? The floor is yours, Dr. Gap Legaspi. Thank you very much, Sec. Gusto ko lang pong balikan ng konti ang mga pangyayari sa COVID. Tayo po yung nagsara noong March of last year. At dahan-dahan pong binubuksan ng hospital bandang mga Hunyo at July because of the demands of the non-COVID patients. Actually po may araw na 100 ng pasyente sa emergency room, 3 lang ang COVID doon. Karamihan po non-COVID na. No? So napilitan po kaming buksan ng maraming beds ng PGH sa non-COVID. Dahil matagal po na mababa ang COVID patients natin, ang pinakamababa po namin experience at 58. Remember, we prepared around 200 beds at the height of the pandemic. So nung dahan-dahan po tumataas, umabot ng 108. Siyempre po, natuturo na tayo sa mga dating leksyon natin. We started opening up more beds. No? Not that we have more beds than more patients than the worst situation, but we have more patients with less COVID beds that are available to them because of the demands of mga non-COVID. So, ang sanabi pong napupuno po yung mga available na COVID beds. Pero sa ngayon po, nagbukas na kami ng mga bagong wards at babalik kami sa aming mga sitwasyon ng mga nakaraang buwan na halos 150 beds ang maging available. No? Currently, our census is about 108. Tama po kayo, may leeway kami for ICU. Ang isang na-observe po namin, marami nga yung numero, pero ang mga nalalagay sa ICU ngayon and the severe cases, hindi ho kasing dami nung dati. So it's not true that we are being overrun by COVID patients. It's that we were na-overrun po kami ng non-COVID patients itong mga nakaraang buwan, kaya ngayon mag-a-adjust po lang po kami ulit. Nagkaroon din po ng mga sitwasyon na nagkaroon ng mga positive cases sa aming mga residente, mga doctors and some of the personnel. Tama po ang agree po ako kay Dr. Dayrit na maaring bumababa na naman ang ating vigilance, no, na nate-trace po ito sa kumakain sila ng sama-sama na siyempre mangangailangan magtanggal ng mask. Karamihan po naman sa kagandahan palad ay asymptomatic or mild. No? So it's true that we have an increasing number of health personnel sa maaring COVID positive, but only maybe 1 or 2 that I can recall now required admission pa dahil po may mild symptoms sila at may comorbids. So yun po ang sitwasyon ngayon, hindi po ito talagang overwhelmed. Kailangan lang po mag-reshuffle ng mga kama at mabalik yung dating kapasidad na makatanggap ng COVID patients. At pasalamat po ako kay Yusek Bong Vega at sa One Hospital Command dahil nakipag-coordinate na ho kami para mailipat po yung mga non-COVID patients sa kaya naman sa ibang hospital. So maraming salamat, Dr. Gap Legaspi. So lilinawin ko lang po, fake news na dahil sa dami ng COVID patients na pumapasok sa PGH, nauubusan na kayo ng kama. Fake news po ito. Ang madami po ay non-COVID patients. Tama ba ho ito? Opo. Maraming salamat po kasi po talagang nag-cause po yan ng concern kung hindi panic, no, sa isipan ng ating maraming mga kababayan. Puntahan naman po natin ang isang doktor na nakakuha na po ng Sinovac, no? Siya po isang cardiologist, Dr. Hemrogenes Saludes, at siya po ay doktor sa Philippine Heart Center. Sir, unang tanong, bakit ba kayo nagpaturo kaagad ng Sinovac? At ano po ang inyong suhestyon dun sa mga ibang mga doktor na nag-aantay pa ng mga ibang brands ng bakuna at ayaw pang magpabakuna? The floor is yours, Dr. Saludes. Hello? Yes, opo. The floor is yours po. Good afternoon po, spokesperson. Ako po si Dr. Saludes. Unang-una sa tanong ninyo na kung bakit ako nagpabakuna, 1 taon na po ako nang gagamot, tuloy-tuloy ako nang gagamot, gumagawa ng operasyon sa puso na natatakot ako.
So, after ng isang taon na tuloy-tuloy tayo ng gagamot na may takot, nandito na yung vaccine. Hindi ko rin po masisigurado kung may mabibigay sa akin, maski anong brand pa yan, Sinovac, Astra, Pfizer. I don't feel that I am in a privileged position para mamili pa. The protection needs to be here and now. Kailangan nating maprotektahan yung mga sarili natin, yung mga pasyente natin, at lalo-lalo na yung mga inuwian nating pamilya. Sa akin, bilang private practitioner, I would say 75, 80 hanggang 90% nga po ng mga doktor na kaedad ko na nasa 40 to 50 years old na age group ay willing naman talaga magpabakuna kahit ano pang brand yan. Kailangan lang nating maprotektahan. Yun lang po talaga. Nawala. Okay, naghang po. Meron pong criteria kung hello? Tuloy lang po. Sila yung naghihintay pa ngayon, yung mga senior citizen doctors natin. Pero meron din po kaming mga senior doctors na nag-volunteer to receive Sinovac din po. Okay, maraming salamat Dr. Saludes. Dr. Dairit, nakarating na ba ho sa hospital ninyo ang Sinovac? At nagpabakuna na ba ho kayo, Dr. Dairit? Alam mo, spokesperson, hindi ako medical frontliner. I So, see. the hospital na pinakamalapit sa akin, which is Cardinal, I think nagbabakuna sila doon. Tapos meron akong kamag-anak na naoperahan recently. Alam ko, based sa sinabi niya, pag-uusap nila dun sa doktor niya, nababakunahan na rin yung doktor niya. So, nag-umpisa na sila sa vaccinations dito sa Cardinal. Okay, maraming salamat po. I hope you can all join us for our open forum. Simulan na po natin. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque, at sa ating po mga bisita. Tanong mula kay Laila Salaveria ng Inquirer. 9 activists were killed in police and military operations over the weekend. Is this related to the president's order to kill all rebels, as some group allege? Does the government make no distinction between activists and insurgents? Misleading question, no? Unang-una po lilinawin ko. Meron pong batas na umiiral pag merong labanan. At ito po ang batas na umiiral sa labanan sa panig ng gobyerno at ng NPA, CPP, NPA. Dahil meron pong digmaang nangyayari, hindi po talaga bawal pumatay. Ang ating batayan ay kung meron talagang military necessity sa pagpatay. Ibig sabihin, number 1, kung necessary, number 2, kung proportionate, at number 3, if it will achieve yung objective po, no? Which is the complete subjugation of the enemy, yung pagkatalo ng kalaban. So sa batas na umiiral under international humanitarian law, kapag meron kang sandata at ikaw ay kabahagi sa labanan, pwede kang pumatay at pwede ka ring mapatay. Kaya nga po ginagawa ng lahat ng gobyerno para matigil nitong labanan. Nang sa ganon, wala ng Pilipino na napapatay ng kapwa Pilipino. Ano ba ho ang mga datos ngayon, ha? Naku, nakakalungkot po. Itong mga datos na ito ay January 2018 to January 2021 lamang. Ang mga napatay po, dapat ang mga sibilyan binibigyan ng proteksyon. Ang mga napatay, 50. Sa panig ng gobyerno, ang mga napatay, 143. At sa panig po ng mga terorista, 343. Nakakalungkot po yan dahil Pilipino pumapatay ng kapwa Pilipino. Pero kapag meron po talagang digmaan, sang-ayon sa international humanitarian law, pwede talagang magkaroon ng labanan at meron talagang mamamatay, lalong-lalo na doon sa mga kasapi po sa labanan. So under IHL po, tama yung order ng presidente. Kill, kill, kill. Kasi nga po, kapag merong labanan, kapag ang kalaban mo may baril na pwede kang patayin, alangan namang ikaw ang mag-antay na ikaw ang mabaril at mapatay. Hindi po paglabag ng batas, international humanitarian law, kapag nagpaputok ang sundalo sa isang armadong NPA fighter at mapatay ang NPA fighter. Pero ang tanong mo, meron bang distinction between dun sa mga aktivista at mga rebelde? Siyempre po meron.
Isa po yan sa cardinal principle ng IHL. One of the basic limitations po ng means and method is always distinguish. Kailangan tatargetin mo lang yung mga kabahagi sa labanan at huwag mong tatargetin yung mga hindi kabahagi gaya ng sibilyan. Kaya ang sagot ko po, dun sa mga napatay na mga aktivista, ang obligasyon ng Estado po, iimbestigahan at kung makita nila na meron talagang dapat parusahan, ang obligasyon ay lilitisin at paparusahan ang mga pumatay. So yung mga 10 na napatay, iimbestigahan po natin yan kasi hindi po sila sakop ng international humanitarian law dahil nung sila ay napatay, wala naman silang hawak na barel. Pero yung order na presidente na kill, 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 legal po yan dahil ang kanyang sinabing kill, kill, kill ay yung mga rebelde na meron pong hawak na armas. Sana po naging malinaw ang ating explanation. Ang second question po niya, how does the administration explain the violence in the police and military operations against activists? Well, hindi ko po alam kung ano yung sinasabi niya, no? Pero gaya ng sinabi ko, itong latest incident na ito, iimbestigahan po natin yan. At pati po si Secretary Maynard Guevara, no? Talagang nagsabi na bumuo na nga siya ng Interagency Task Force para imbestigahan ang mga bagay-bagay na ito. At I am confident po, at siguro po maimbitahan natin si Secretary Maynard Guevara bukas po, I am absolutely certain na kasama po ito sa mga kasong iimbestigahan dahil obligasyon po yan ng Estado na mag-imbestiga at lumitis sa mga gumagawa ng ordinaryong krimen na murder. Ang third question po ni Laila Salaveria, the President said in his message daw po for Women's Month that we should empower Filipinas to break the barriers that hinder them from reaching their full potential and the backward mindset that fuels gender oppression and inequality. But in January, he said the presidency was no job for a woman. What kind of support can women expect from the president that has this view? Leila, napakalaking suporta ang binibigay ng presidente sa kababaihan. Ang patunay nito ay number 1 nga po tayo, no, sa buong Asia. Ito po ay according sa World Economic Forum. We are number 1 in closing the gender gap. So yung mga kritiko, siguro ano lang talaga yan, sanay na silang pumula kay presidente. Pero ano ang datos? Kinikilala po tayo sa buong mundo. Tayo po ang pinakamagaling sa Asia pagdating po dun sa mga hakbang na ginagawa para maging pantay-pantay ang kababaihan sa mga kalalakihan. Hindi po natin po pwedeng ipagkait po yan dahil hindi naman yan institusyon sa Pilipinas, no? So, ihiwalay po natin yung pula ng mga taong walang ginagawa kung hindi pumula ng pumula sa katotohanan. At ito pong report ng World Economic Forum, patunay po, tinataguyod natin ang karapatan ng kababaihan at pinakamagaling po tayo sa Asia pagdating dito. Thank you, Secretary. Thank you. Punta po tayo kay Mela Lesmores. Hi, good afternoon, Secretary Roque. My first question po ay tungkol dito sa rising COVID-19 cases. Sa Malacañang side po, Secretary Roque, ano yung mga nakikita nating immediate solutions? And yun nga, nabanggit na rin natin kanina, pero ngayon po ba is declaring MECQ or EECQ as completely out of the picture na po muna? For the month of March, I don't think it is called for. Bakit po? Kasi talagang datos po ang ating pinagbabasihan. Sabihin na nating dumami ang kaso, pero nakikita naman natin handa tayong gamutin yung mga seryosong magkakasakit na 2 to 3% ng mga magkakasakit. So, 60% available ICU beds, 65% available isolation beds, at 75% available ward beds. Pero, inaatasan na po natin ang lahat. Kasama na po ang ating mga lokal na pamahalaan na hindi lang paintingin ang ating minimum health standards, ipatupad na po natin yung isolation, yung ating institutional isolation ng mga nagkakasakit. Kinakailangan paintingin na natin yung ating tracing at kinakailangan i-isolate din natin yung mga tao na nagkaroon na ng close contact at bigyan ng PCR test yung mga taong nagkaroon na ng close contact. At ito sa ganitong mga pamamaraan, kahit ano pang variant yan, mababantayan naman po natin ang pagkalat ng sakit. At nananawagan din po kami sa mga lokal na pamahalaan, may kapangyarihan po kayo na magdeklara ng mga localized lockdown. Hindi ko naman po sinasabi na buong barangay i-lockdown nyo kung wala namang kaso sa buong barangay.
Yung kalye, yung bahay, yung compound na merong mga maraming sakit, i-lockdown nyo na po yan. Dahil yan po talaga ang ating strategiya ngayon dahil sa totoo lang po, hindi na po natin kaya na mag-lockdown ng ating ekonomiya. Napakadami na pong nagugutom. So, ang ating panawagan, pangalagaan po natin ang ating mga sarili para tayo po ay makapaghanap buhay. Ingat buhay para sa hanap buhay. Opo, and Secretary Roque, may second question po. Nabanggit niyo na rin kanina, mag-iisang taon na matapos maideklara yung community quarantine sa Pilipinas. Looking back, how would we assess our actions po? Satisfied po ba tayo sa mga ginawa rin natin sa nakalipas na isang taon? And ano po yung mga learnings natin na pwedeng magamit, especially now na nagkakaroon nga ng pagtaas sa kaso ng COVID-19 ulit? We were excellent. Na-control po natin ang pagkalat ng sakit, lalong-lalo na kung ikukumpira tayo sa mas mayayaman at mga bansa na mas mararami at mas moderno mga hospital. Hindi po tayo nasa top 5, hindi po tayo nasa top 10, hindi po tayo nasa top 15, hindi tayo nasa top 20, hindi tayo nasa top 25. Ngayon po, tumaas tayo ng isa. Dati 31 o 32 tayo, ngayon number 30. So we did a very good job given na as author of the Universal Healthcare, talagang kulang na kulang po talaga ating health facilities at kulang yung pondo na binubuhos natin para sa health sector. At syempre, nandiyan pa rin po ang katotohanan na in terms of active cases, dati po 41, ngayon tumaas nga tayo, unfortunately number 36, pero ang cases per 1 million population, 135 pa rin po tayo. Ang case fatality rate natin po ay nasa number 65 pa rin tayo ng daigdig. Lesson learned, may mga area na talagang dapat paintingin pa natin at ginagawa naman po natin, lalong-lalo na yung sa tracing. Pero ang pinakamaganda po nating nagawa, napadami po natin ang ating mga TTMFs, yung mga isolation facilities, na kung saan natin ilalagay yung mga taong na-trace na natin, na nagkaroon ng close contact o yung mga positibo. At saka, lalong-lalo na po dyan sa ating mga hospital, no? Alam na po natin kung paano gagapuntin ang mga nagkakasakit. Dr. Gap Legaspi, can you share with us po, meron kayong ginagawa sa mga pasyente ng COVID-19 na parang naging epektibo, no? Na para hindi nagamitan ng ventilators yung ating mga nagkakasakit. Ano po yung ginagawa ninyo po? Hindi naman po unique yun sa PGH, pero na early on na aming napatunayan na yung maagang paglalagay ng pasyente sa respirator or intubation, which oftentimes leads to mortality, maaaring maiwasan pagka-agresibo ang paggamit ng tinatawag na high-flow nasal cannula. No? Yun po ay hindi isang non-invasive way na ma-deliver ang oxygen sa katawan at na mas mataas na porsyento na hindi kaya ng mga dating pamamaraan. But with the introduction of the high-flow nasal cannula, na nakaka-deliver po ng oxygen na hindi kailangan lagyan ng tubo o lagay sa respirator ng pasyente. And we believe, our experts believe that this has saved a lot of people from critical conditions. Pagdating naman po sa mga gamot na binibigay natin sa mga pasyente, ano yung mga gamot na binibigay natin ngayon na alam natin nakakatulong na hindi natin alam nung buwan ng Marso kung saan karamihan ng mga kababayan natin ay namatay dahil nga po sa COVID-19? Siguro po ang pinaka-consistent na findings ngayon po ay sa dexamethasone o sa steroids, no? Na pinaka-nakakatulong. Pero yung mga una po nating ginamit na tocilizumab, remdesivir at pati convalescent plasma, hindi pa rin po tiyak ang kanilang gamit sa COVID-19. Pero may mga reports po na maganda ang resulta. Kaya hanggang ngayon, itong tatlong mga pamamaraan na ito ay nakalagay pa rin sa compassionate use. No? At may mga pasyente pa rin nag-i-improve. Kaya nandun po rin sila sa hanay ng mga pwedeng ibigay sa pasyente pagka talagang wala nang ibang maibigay na para mapagandahin ang kanyang kondisyon. I think right now it's dexamethasone na hindi natin alam nung una. At ito po yung mga anti-clotting medication, yung para lumabnaw ng konti yung dugo, no? Kasi marami pong nadidisgrasya sa ating mga pasyente na nagkakaroon ng malaking clotting problem, namumuo ang dugo at bumabara ang mga arteries sa papunta sa baga o pati sa utak at nagkakaroon ng mga embolisms na tinatawag po. No? So yung dexamethasone at yun hong anti-clotting medications ang
mas regular po nabibigay ngayon, na hindi nabibigay nung unang nag-umpisa tayo. So sir, tama po ang aking konklusyon, bagamat ako ay hindi doktor, na kahit papano, mas alam na po natin kung paano bibigyan ng tulong or alam na natin kung paano gamutin, no? O kung hindi gamutin, alam na natin yung better medical attention dun sa mga seryosong magkakasakit po. Tama po. At isa pa pong malaking bagay, mas maaga na ho nagpapatingin ng ang mga pasyente dahil dati naghihintay sila ng last minute, na hirap na silang huminga bago pumunta sa ospital. Because there is increased awareness that pag maagang nagamot, maaring naiiwasan yung pagkamalubha. Kaya maari pong dumami ang pasyente sa ospital dahil maaga sila nagkukonsulta. That could be one reason why hospitals are filling up, because pagka may simptomas ng COVID, kahit mild, nagpapa-admit na po mga pasyente, panigurado lang. Opo, panigurado lang po. Maraming salamat, Dr. Gap Legaspi. Yes, next question please. Okay, last question na lang po, Secretary Roque. May public address po ba si Pangulong Duterte mamaya? At dahil nga sa tumataas na cases, are we eyeing to limit his public events? Well, meron po tayong event mamaya. Pangalawa, hindi ko pa po alam kung malilimit ang kanyang public events. Kung napapansin nyo, talagang umiikot ang ating presidente sa ngayon. Pero I will leave that judgment to the PSG. Okay, thank you so much, Secretary Roque. Thank you, Mela. Punta naman tayo uli kay Yusek Roque. Yes, thank you, Secretary Roque. From Heidi Sampang of DZAS FEBC. Dahil sa alarming surge ng COVID-19 cases nitong mga nagdaang araw sa NCR, may rekomendasyon daw po ang Okta Research at dating kongresista na unahin muna bakunahan ang entire Metro Manila, including the non-medical frontliners, considering na nandito daw talaga yung pandemic. Mas strategic at urgent daw na sugpuin ang pinakaulo ng problema like NCR and Cebu at saka na lang isunod ang pagbabakuna sa mga lugar na hindi kataasan ng COVID-19. Kapag mas marami ng bakunang available para mas targeted ang vaccine deployment strategy ng gobyerno. Alam niyo po yung suggestion na yan, kabahagi na yan ng ating vaccination plan. Hindi lang naman po tayo nagbibigay ng importansya doon sa tinatawag nating sectoral, yung mga medical frontliners. Meron din po tayong geographical. Talagang uunahin po natin yung mga lugar kung saan na alam natin na yan po mga epicenter ng COVID-19, kasama na pang ang Metro Manila, ang Cebu at ang Davao. Pero sa ngayon po, we have 1,100 dosage. Hindi po sapat ang ating bakuna even if we wanted to vaccinate the whole of Metro Manila. So, uunahin po muna natin lahat ng medical frontliners. Pagkatapos po, pupunta tayo sa senior citizen. Siguro dyan po papasok yung geographical. Kasi nga po, hindi pa siguro magiging sapat para sa lahat ng senior citizen. Uunahin natin yung senior citizen na nasa Metro Manila, Cebu at Davao. At ganoon din po dun sa mga subsequent na mga populasyon. No? Kung hindi po sapat ang ating Avigan para sa mga economic frontliners, baka mauna po yung economic frontliners sa Metro Manila, sa Cebu at sa Davao. So, kabahagi na po yan ng ating vaccination plan, bagamat nagpapasalamat po kami dun sa mga nagbibigay ng suggestion. Pero implemented na po yan. Opo, question naman mula kay Chris Jose ng Remate Online. Ayon daw po sa bagong pag-aaral, may relasyon ng antas ng obesity ng isang bansa at sa mga nasasawi sa COVID-19. Lately, natuklasan po na 2.2 deaths sa kabuang 2.5 million na nasawi sa COVID ay mula po sa mga bansang may mataas na antas ng obesity. Ikukonsidera ba na Pilipinas ang mga obese na makasama sa priority list na mabakunahan versus COVID-19? Kung tatanungin niyo ako dahil ako'y obese, oo. Pero hindi po ako nagbibigay ng sagot dyan. Pero pinaglaban ko po talaga nung kami nagpulong sa IATF na magkakaroon ng prioridad ang merong mga comorbidities. At ngayon po, inadapt po yan. So matapos po ng medical frontliners, indigent senior, all other seniors, papasok po yung mga may comorbidities bago po ang kasundaluhan at saka economic frontliners. Ngayon, hindi naman po sapat pa ang ating bakuna, so hayaan po nating ang NITAG na maglista kung ano yung mga sakit para mag-qualify as comorbidities nang sa gayon malaman natin kung sino yung magkakaroon ng prioridad. I'm sure they will also consider obesity, no? But technically speaking, ang obesity po ay hindi isang sakit, no? Kaya ako po pinaglaban yan. Okay, meron po akong interest dyan dahil ako'y diabetic, ako'y meron cardiovascular disease, at yan po yung mga
traditional na comorbidities na napatunayan na mas matinding epekto sa ng COVID sa mga taong gaya ko na may ganitong mga sakit. Opo. Question mula kay Lanesa Panti ng GMA News Online. Of the 72.5 billion funding daw po ng government set aside for buying COVID-19 vaccines, how much of this has been paid to vaccine manufacturers at this point? If so, can you identify daw po these vaccine makers who already receive such payment? Okay. Hindi ko pa po nakakausap si Secretary Galvez tungkol dito. Inanyayahan ko po sana siya ngayon para maging panauhin, pero abala po siya para sa report niya kay Presidente mamayang gabi, at bukas po kasi aalis din siya for India para naman ma-negotiate yung 40 million na bibili natin sa Serum Institute of India. No? So hayaan niyo po mamayang gabi pag kami nakita, tatanungin ko po itong tanong nito dahil dapat nga meron tayong kasagutan dyan. Thank you, Secretary. Okay, punta naman tayo kay Tricia Tirada, please. Hi, good afternoon, Spokes, and to our guests today. Sir, yung Octa Research is projecting 6,000 cases per day by the end of the month. I understand, sir, sabi niyo po kanina, we have enough healthcare capacity. But sir, if we reach at this point, na for example, 5,000 to 6,000 cases per day, will we still be able to accommodate these cases? Minomonitor naman po natin yan, no? Dahil daily po ang ating updating ng ating healthcare utilization rate. No? At pangalawa, kampante po ako dahil sa mga apila na ginagawa natin sa ating mga kababayan na mas paintingin ang mask, hugas, iwas at bakuna, tingin ko po hindi naman aabot sa ganong kalala. No? So ngayon po nakikiusap kami, sinabi na po ni Dr. Dairit, kinakailangan talaga tayo po ay mag-implement ng minimum health policy. Otherwise po, baka nga magsarado tayo ng ekonomiya muli, lalo tayong mahihirapan sa ating pang-araw-araw na buhay. Mask, hugas, iwas, bakuna. Sir, sa IATF po, napag-usapan na ba in terms of where do you attribute this sudden rise of cases? Kasi po kagaya po ng nabanggit ng experts natin. For example, si Dr. Dairy, he's saying na probably it's in the pagiging lax in terms of compliance. Do you share the same view? And meron po bang, kumbaga, what did we do wrong? Kung bakit po tayo tumaas yung cases natin? Well, alam mo kasi yung latest studies na meron tayo, 92% naman po ang ating compliance, no? Nagsalita na rin si Yusek Vergere nung minsan na baka napapagod na yung tao, no? Dahil isang taon na silang nagmamask, hugas, iwas. Pero aking pakiusap, wag po kayong mapagod kasi ngayon nandito ng bakuna. Narito na yung simula ng katapusan ng ating problema at kinakailangan abutan natin yung bakuna. At nandyan din yung possibility talaga, no? Na nandyan yung new strain. At kung nandiyan na talaga at meron ng community ang new strain, talagang yan po will also explain why. Pero sa ngayon po, ang ating panawagan, mas paintingin pa natin ang ating minimum health standards, panawagan sa mga lokal na opisyales, paintingin ang ating contact tracing, at saka siguraduhin po natin ang positibo ay magkaroon ng institutional isolation. Sir, is there a way to speed up the purchase and delivery of vaccines? Or at this point, option po ba na mag-communicate tayo or humingi na ng tulong sa mga, kumbaga sa 10% or yung mga mayayamang bansa na may surplus or extra supply of vaccines? Kaya nga po lilipad na si Secretary Galvez sa India, at hindi lang po si Secretary Galvez yan. Kasama na niya pati yung mga ilang miyembro ng expert panel group para makita na nila yung manufacturing facility ng gumagawa ng Novavax, AstraZeneca at yung Bharat, no? Doon mismo sa India. Kasi kung dito sa Pilipinas i-review yan, mga dokumento lang yan kung ano yung manufacturing process na sinusunod nila. Pero pag nakita nila yan, di mas mapapadali pa yung proseso. So yan po ang ginagawa natin, no? Lilipad na nga papunta ng India, hindi lang si Secretary Galvez, kundi kasama na rin ang ilang mga miyembro ng expert panel group at yung mga nakaupo pa sa iba't ibang mga technical groups na binubuo po ng mga doktor. Sir, clarify ko lang po yung kanina sa tanong ni Mela. Tama po ba may address si Pangulo mamaya? Meron pong address si Pangulo from Davao, and that is why we need to cut short our press briefing dahil kung hindi po, baka lumangayo ko to Davao dahil ang eroplanong sasakyan namin ay paalis po ng 2:00. Alright, thank you so much, folks. Thank you very much po. Yusek Roque? Yes, question from John Pusalan of ABS-CBN. Human rights group are calling for an investigation. What they said was the use of lethal force during police raids in Sunday that left at least 9 activists dead.
Is the government going to investigate these raids? How soon can we expect initial probe findings? Okay, sigurado po ako, imbestigahin natin yan. At kung meron talaga nagkamali, lilitisin at paparusahan. Bukas po, susubukan kong kunin si Secretary Maynard Guevara para maging panauhin at pag-usapan po natin yung mga raids na nangyari noong linggo. Ang second question po ni Jam ay nasagot niyo na po at natanong na rin ni Mela Les Moras. Yung po ikatlong tanong niya, the government aims to vaccinate 70 million people this year. We started the vaccination on March 1st. We have 306 days until December 31st. 70 million people divided by 306 days means that we need to vaccinate 228,000 people per day. Is our 70 million target still achievable given that one person would need to be vaccinated twice? Una, ang ating target ay 50 to 70. Huwag mo namang i-compute yung high-end. I-compute na lang natin yung pinakamababa na 50. At tama po kayo, no? Na napakadami na dapat mabakunahan sa isang araw. Pero kakayanin po yan kung nariyan na po ang ating mga bakuna. Kaya nga importante na si Secretary Galvez ay humanap na ng mas marami pang mga bakuna. Ano na ba mga bagong bakuna? No? Well, napaulat na po. Meron tayong 13 million. Darating sa second quarter, Moderna. Napaulit na rin na matapos itong Marso, may 1 million na Sinovac. Meron pa rin po tayong 1 million hanggang susunod na buwan. Pero sa susunod na buwan, magiging 2 million na yan. Henceforth, hanggang 25 million. No? At bukod pa dyan, inaasahan nga natin yung 40 million na bibili natin galing sa Serum Institute. No? So kampante po tayo na dumating lang ang mga bakuna, makakamit natin ang target. Bakit po? Well, kaya lang naman po tayo mabagal ngayon. Kasi binigyan nga natin ng pagkakataon na tumanggi ang mga health workers. So ang nangyayari po, yung ating rollout parang naulit. Matapos i-roll out sa lahat ng referral hospitals, sa lahat ng DOH hospitals, hanggang private hospitals, ang Sinovac, balik na naman tayo sa AstraZeneca dahil yun yung nakalagay sa EUA, not recommended for medical frontliners. Pero ang ating mass rollout naman po, hindi po yan dadali ng bakuna sa mga kada hospital. Yan po idadali natin sa mga LGUs at ang LGUs na magbabakuna sa designated vaccination centers, kaya inaasahan natin mas mabilis po yan. Nung inimbita po natin ang mga mayor dito at sinabi nila ang mga vaccine plans nila, kaya po nilang gawin sa buong mga constituents nila within 3 to 4 months lamang. Thank you, Secretary. Joseph Morong, please. Thank you, Yusek. Hi, sir. Good afternoon. Sir, first, a little bit lang dun sa Calabarzon na incident. You've discussed na parang under the regime of a war between the CPP and the NPA and the government na yung pagpatay is justified. But how do we classify yung mga involved doon sa Calabarzon, especially the 9 activists that were killed? I do not know enough, and that's why there is a need to investigate. Pero ang distinction na sinabi ko kanina, where IHL is applicable and you're dealing with soldiers and armed NPA fighters, talaga namang ang patayan ay kabahagi ng isang digmaan. Pero kung hindi po sila armado, ang umiiral po ay ang ating batas, ang ating revised penal code at ang human rights law. So hindi po sila po pwedeng patayin unless there is necessity and proportionality. At yan po ang magiging, yan po ang iimbestigahan, no? Kung meron nga bang necessity and proportionality na napatay ang siyam na biktimang yan. Okay. Dahil kung Sir, wala po, that regarding is the crime of COVID murder. What's that again? Sorry? Kung wala pong necessity and proportionality, that will be the crime of murder. Okay. Okay, sir. Sa COVID, sir, the president, when he received yung Sinovac and then later on AstraZeneca, he's saying that pwede na niyang pakawalan, tanggalin or even i-relax or even tanggalin yung mga community quarantines. But that was before all these spikes, no? Right now, as we speak, do you think that is at all possible, yung gusto ni Presidente na i-lift yung mga community quarantines natin given the spikes? Well, number And do one, you think that kind of statement, sir, kind of contributed to the psyche of the public na parang, andyan na yung bakuna, so might as well just maybe relax or something? well, una-una napaka-speculative ng tanong natin. No? I will not speculate. Ang ating pakiusap, meron totoong spike the past 3 days at kinakailangan paintingin natin yung pamamaraan para mabawasan mga bagong kaso. Pangalawa,
nakadepende naman yung instruction ni Presidente sa dami ng taong nabakunahan na rin. So kung the next month talagang dumami yung mga nabakunahan, then we will have the confidence to further open up the economy. Sir, when do we begin? Right now, the priority are the healthcare workers and even up to MUPs, military uniform personnel. But when do we begin vaccinating yung communities natin? And do you think that will help in maybe controlling the spread of the disease, the virus? I'm restating what Secretary Galvez said. Matatapos natin ang health frontliners by May, and we can begin with the economic frontliners by April. And I think the reason is obvious. Kasi nga yung Sinovac, kung hindi tatanggapin ng medical frontliners, magkakaroon tayo ng sobra. And since we cannot give it to the senior citizens, then we can give it to the economic frontliners. Sir, are we revisiting yung mga recent IATF resolution, such as yung allowing the cinema, allowing tourist spots, allowing provincial buses in light of these spikes? Hindi ko po masasabi because IATF is a collegial body. No? I cannot decide for them. Antayin po natin ang desisyon ng IATF. Sir, yung NITAG, I've talked to one of the members there, and she said that they have submitted yung resolution nila nung Friday as far as the AstraZeneca rollout is concerned. Will you be able to share with us the resolution NITAG level? Well, Reso 5 has just been approved by the Department of Health. So, kaka-approve lang po niyan. Ang pagkakaiba lang po niyan, AstraZeneca can be given to senior medical frontliners. Pero pareho pa rin po ang rollout. And meron ba siya, sir, sa stipulation na pag may sobra, we go down the line? Meaning we proceed to the next priority group? Well, wala pa naman pong sobra. Tsaka na natin pag-usapan yan. 1-1 pa lang po tayo and there's 1.7 million health frontliners. Joseph, antay muna natin dumating mas marami pang bakuna before we talk about sobra. Alright, sir. Thank you for your time, sir, and have a safe trip. Thank you very much po. Balik po tayo kay Yusek Roque. Opo, tanong yung first question po ni Maricel Halili ng TV5 na sagot niyo na po, Secretary, about yung kung responsible si Presidente sa killing of activists yesterday. Ang second question po niya, bayan muna Representative Carlos Zarate said this is a systematic crackdown of the left wing. He said this is a dangerous policy daw po because it will not only destroy one's reputation but will lead to extrajudicial killings. Your thoughts on this? Is this now a part of the government's policy? Alam niyo, lilinawin ko ha, the government does not guarantee that crimes will not be committed. The obligation of the state is kapag merong krimen, iimbestigahan at paparusahan. Okay? Now, nalilito kasi si Congressman Zarate kasi hindi natin sigurado kung sino talaga ang pinaninindigan niya. Pero ang sabi ni Presidente, hindi lang po siya aktivista. Kabahagi siya ng mga rebelde na merong mga armas. Ang panawagan natin, kung kayo talaga ay nagmamahal sa kapwa Pilipinos, ibaba nyo na pong armas. At lahat naman po ay ginagawa natin para maibsan ang paghihirap ng ating mga kababayan na dahilan kung bakit sila nagre-rebelde. Doon po sa Cagayan de Oro, in-order ng Presidente ang ating Department of Agrarian Reform na mag-distribute ng 400,000 hectares doon sa mga magsasaka na walang lupa dahil alam natin yung kawalan ng lupa at kawalan ng hanap buhay ang dahilan kung bakit nagre-rebelde. At yung buong LCAC po, yung pondong binibigay natin na 20 million per barangay, yan po'y para magkaroon ng hanap buhay ang lahat at maiwasan na ang pagre-rebelde. Ang hamon ko doon sa mga merong pang mga armas at sumusuporta doon sa mga may armas, nasan po pagmamahal sa bayan na hinahayaan natin ang Pilipino pumapatay ng kapwa Pilipino. Magaling naman po kayo mangampanya sa eleksyon, napakadami niya ng party list, ba't hindi na lang tayo purely parliamentarian struggle? Laos na po yung mga armed struggle na yan. Thank you. Thank you. Pia Ranada, please. Hello, sir. Can you hear me? Yes, I can hear you. Go ahead.
There have been a lot of killings of people who've been red tagged under the Duterte government, and there have been no convictions so far, no justice. Sir, why doesn't the president create a task force on this, since he's so quick to create task forces for other things like typhoons, communism? I mean, isn't this a priority of the president given the growing numbers? Because Secretary Maynard Guevara already created that interagency committee. But sir, how come there have been no convictions yet? There's no results yet of any investigation into people who've died and were red tagged before dying. Because that's how the wheel of justice operate. No? It's not instant justice a la kangaroo court ng NPA. It takes time. But we are taking steps even with the support and the cooperation of the judicial branch of government to expedite the hearing of these cases. Kasi a lot of these killings have actually taken place even in the first year of the government, of the Duterte government. So is there a deadline? Can we have a set a target for when at least that interagency task force can publicize what it has found so far, what progress it has made in investigating these killings of red tagged individuals? I will not pretend na wala tayong problema sa ating sistema ng katarungan. Maguindanao Massacre, the worst killing ever in peacetime in Philippine history, took more than 10 years to finish, starting from the administration of President Gloria Macapagal Arroyo, and the judgment was handed down in the administration of President Duterte. So hindi po talaga katanggap-tanggap na mabagal ang usad ng mga kasong kriminal sa Pilipinas, but that's something that all branches of government will have to deal with, not just the executive. Sir, to build confidence in these investigations, will the palace at least ask the PNP, the AFP to cooperate with the Commission on Human Rights on this? It's maybe a way to build confidence given that the CHR is supposed to be independent, whereas some critics see the DOJ is just another branch of the Duterte government. So parang they're hoping for a more impartial investigation. Will Malacañang at least ask the police and military to cooperate with the CHR if they investigate these killings? Alam niyo po, ang CHR is independent. If they want to cooperate in the investigation, they can. Hindi po sila po pwedeng pagbawalan. Pero ang sinasabi ko lang po, the obligation is for the police, and if we don't trust the impartiality of the police, then we can call in the NBI. And alam mo, sa aking karanasan naman sa CHR, talaga naman kinakailangan din itaas ang antas ng mga kakayahan na mag-imbestiga ng ating mga investigador sa CHR. Pero sa akin, siguro po, kung magtulong-tulong sila, di mas mapapabilis ang ating investigasyon. Sir, kasi the police and military, they haven't been giving all the documents. For example, sa drug war documents, hindi nila binibigyan yung CHR. So sinasabi ng CHR, how can we carry on our probes if they won't even give us information? So at least for this case of the red tagged activists who died, will the PNP and AFP now cooperate? Will Malacañang compel them to cooperate, give the documents? No need, because the police, the NBI know how to conduct the investigation. Antayin na lang nilang resulta and they can validate on the basis of their own investigation. Dahil meron pong constitutional mandate din ang CHR, they can conduct their own investigation. Okay? Maraming salamat, Pia. We go back to you, Sec. Roque, please. Secretary, question mula kay Hana Sancho of SMNI. Ano daw po ang reaksyon ng palasyo sa pahayag ni Senator Pamphilo Lacson na failure drug war ng Duterte administration? Well, ang position po natin dyan, mahigit kalahati na po ng ating mga barangays ay drug-free. So sa akin po, hindi po yan failure. Yan ay malaking tagumpay. Of course, ang ninanais natin, 100% drug-free, pero meron pa naman tayong 1 taon at 11 buwan para makamit yung ganyang objective. Okay, question from Sam Medenilia ng Business Mirror. Earlier, na-announce na po ni Secretary Galvez na meron na daw pong supply agreement ang government with Moderna. Magkano po ang gagastusin ng government for the purchase of 13 million doses of Moderna vaccines at kailan po ito expected ma-deliver? Aalamin ko po yan mamayang gabi. Expected po yan ang second or third quarter of the year. Pero kaka-announce nga lang po yan ng supply agreement involving 13 million doses of Moderna. Opo. Second question po yan, na-submit na po kaya sa Office of the President na yung pong proposal of the Committee on Tariff and Related Matters for the reduction of pork tariff
If yes, nakita na po kaya ito ni President Duterte at may aksyon na po kaya siya sa nasabing proposal? Hindi pa po. Wala pa pong nasasubmit sa Malacañang. Pero pag nasubmit na po yan sa Malacañang, pipirmahan at ibabato natin muli sa Kongreso for their concurrence. So kinakailangan in session po ang Kongreso so that the Congress can give its concurrence. Thank you, Secretary. Okay, punta po tayo kay Melo Acuña. I'm running out of time. Baka ako iwan ni Secretary Lorenzana sa kanyang eroplano. So how many more questions do we have? Good afternoon, Secretary. Yes, go ahead, Melo. Happy to... Okay, pasensya na. For Dr. Dairit lang sana, if he's still aboard. Secretary Dairit, good afternoon. Yes, Melo. Good afternoon. Nice seeing you, sir. There are reports expressing concern of a possible increase in COVID-19 cases. As a former health secretary, would you say that the preventive measures in the community level is not that effective? You know, that's a general statement. It depends on the community. Okay, it depends on the LGUs. I think there are some communities that have their act together, and then there are quite a number of communities that don't. So really, it's the people that are working in the communities and DOH that are supervising them that actually have to give a detailed accounting of that so that we have a comprehensive assessment of how well these communities are doing. Otherwise, Okay. the statement might be misleading. So I don't want to make a general statement on that at the moment. Yeah. Thank you, Dr. David. For Secretary Roque, just two minor points. How many medical frontliners are there with the LGUs? Because the health service has been devolved to the LGUs. Will the national government be able to address the requirements to strictly adhere to the priorities set by the IATF, Secretary Hari? Kasama na po sila dun sa figure na 1.7 million medical frontliners. Kasama nga po dyan yung mga barangay health workers. No? Hindi lang yung mga hospital-based na frontliners. So we can address this number po no, with more vaccines coming in. Okay. One last point for you before you enjoy your trip to Davao. How do you gauge the performance of the task forces created for specific incidents like the most recent killing? Don't you think creating task forces is an admission that the existing setup doesn't work? Well, hindi naman po admission. Kung hindi, it's a guarantee that we are in further compliance with our state obligation to investigate and prosecute violations of the right to life. Anyway, sa assessment, I'm not in a position to assess po, pero bukas po, as I said, we will try to invite Secretary Maynard Guevara. Yeah, I was told an ILO international team will visit the Philippines. So are we prepared for that? Well, they're welcome to visit if they could. No, I don't know about this ILO visit. No, but ILO, I am aware, can also be utilized as a human rights mechanism. So I don't know anything about this visit, so I really cannot comment. No? Yeah, thank you very much, Secretary. Have a nice trip. Nice day. Thank you. Thank you. Yusek Roque, last Opo. questions na dahil baka hindi na ako umabot sa aking flight. Go ahead. Opo, Secretary, dalawang tanong na lang po ito. For Dr. Legaspi, tanong po ni Eileen Taliping na Abante Tonight, tumatanggap pa po ba kayo ng pasyente ng non-COVID dahil kahapon po ay may isang indigent na dinala sa PGH-ER, tinanggihan po at pinayuhang dalhin sa ibang hospital dahil COVID lang ang tinatanggap muna? Tumatanggap pa po kami ng ibang pasyente na non-COVID, pero kung naglabas po kami ng public advisory na ang emergency room sa ngayon po habang naghahanap ng mga kama para sa COVID, ang tatanggapin po namin yung mga limb and life-threatening conditions, yung mga na-aksidente, trauma, at yung mga anak na hindi na mapigil, no? Those imminent deliveries. So yun po ang aming pinakikiusap sa publiko na kung maaari, yung mga kaya naman sa ibang hospital na hindi na nasa kategorya na sabi ko, dalhin muna sa mga ibang lokal na hospital. Just for now, na kami naghahanda para na magbukas ng mga iba pang beds for COVID patients.
Opo. Thank you, Dr. Legaspi. For Secretary Roque, tanong po ni Jenaline Cabiling ng Manila Bulletin, how can you say the government was excellent in addressing the COVID outbreak when the pandemic left over 12,000 people dead, drove the country into recession, and caused unemployment and hunger among Filipinos? Will the government revise or fine-tune its strategy to prevent more loss of life and livelihood, spur economic growth? Alam mo, Jeneline, we were excellent in managing it. Unfortunately, habang walang bakuna, talagang maraming mahahawa at meron pa ring mamamatay. But we have limited deaths to around 12,000. Ikumpara mo naman yan sa Estados Unidos. No? Hindi lang ako nag-rundown ngayon kasi parang feeling ko hindi na kinakailangan. Pero you're talking of hundreds of thousands of deaths in countries which are richer and yung iba, no, even yung last figure natin, can we show hundreds of thousands of deaths in countries that are more economically wealthy and with more developed health sectors. Tignan natin ngayon ang figures doon sa fatalities nga sa United States, sa United Kingdom. Ito hindi to updated kasi hindi ko na nga pinasama for today's briefing, no? Pero yung last briefing natin, ano bang figure dyan, no? So, ano bang figure dyan? So we have been, I think, I will maintain that it has been excellent management. We regret that people died, but this is a pandemic and we all know now how to prevent these deaths because we know who are particularly vulnerable, no, to COVID-19, the seniors. Kaya nga, ginawa natin silang mga homeliners kasama na yung mga with comorbidities, no. Pero ang hinahanap ko lang, Juvan, yung mga figures ng top 5. Huwag ka magpanik. Okay? Yung last figures natin last Thursday, dahil si Jeneline Cabiling is making an issue about we were not excellent in handling the crisis. Can you imagine, America is number 1 in terms of cases and in terms of death? Wala naman sa katingtingan nila ang ating level of spending for health at saka yung ating technology sa ating mga hospital, wala rin sa katingtingan nila, no? But we manage very well. That is what I meant, no? Wag na naman natin baliktarin yan, no? But it was, I think, still excellent way of managing. We declared ECQ just in time na dahilan na hindi tayo napagaya ngayon sa rest of the world na ngayon lang sila nagla-lockdown. And of course, napalaki natin yung kapasidad na magbigay ng medical attention dun sa magkakasakit. Reason why we have 60% ICU availability. O tignan mo to, is this today? Today, ang ating global cases ay, nako, 116 million na, 830,052. Paki-flash nga sa screen. Ang US, cases, 28,998,833. Ang India, 11,210,799. Brazil, 11,019,344. Pero ang importante, tignan yung death rate. Nasaan na yung death rates? Tignan natin yung death rates dahil yan nga po yung importante, no? Kung ilan ang namamatay. Tignan nyo naman ito sa Amerika. 525,031 deaths. The world's richest economy had 500,000 deaths. Followed by Brazil. Nagpapanik lang po si Jovan. Si Jovan po, meron po yung sideline in case you're interested. You can contact us. But anyway, nagpapanik siya. But anyway, yun po yung aking ibig sabihin. Pero malinaw po tayo, ha? At itong ating deaths na 2.11% is obviously katiting naman ng deaths na nangyayari dun sa mga bansa na mas mayaman at mas developed sa atin. No? So I hope that is clear. Let's give credit where it is due. Thank you, Secretary. Okay, maraming salamat. Thank you very much. And Dr. Saludes, siguro your last word of advice to medical professionals na ayaw pa magpa-Sinovac? Ang ma-advise ko lang po is lahat tayo, let's avail of any vaccine available sa atin. Let's protect ourselves, our families,
And only through a successful mass vaccination program can we put this pandemic to an end po. Maraming salamat po. So okay, maraming salamat po. Maraming salamat kay dating Health Secretary Manolet Dairit. Maraming salamat kay UPPGH Director Dr. Gap Legaspi. Maraming salamat Dr. Saludes. Thank you Yusek Roque. Maraming salamat sa mga kasama natin sa Malacañang Press Corps. At sa ngalan po ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po inyong Spokesperson Roque nagsasabi, Pilipinas, patapos na po ang ating hinagpis. Meron na pong bakuna, meron na pong bagong pag-asa. Magandang hapon po sa inyong lahat.